Ito po yung presyo ng kada isang piraso. At meron din po siyang 130. So shoutout ulit sa iyo. Ayan, salamat. Ayan, shoutout po, good morning po. So, magkano na kilo, te? 260. So presyo ay 260 sa mga latag po dito ng isdang torsilyo. Hipon mo ngayon? 300 pesos na per kilo ng hipon, no? Magkano sa 260, bossing. Ay, namin mo ka. May titinda. Hindi lang yan, 260 buslado. na per kilo. Saan naman ang malalaki? 220. 220. So yan po yung price update po natin dito, no, sa kanilang mga latag. Tapsap. So halo-halo, no? Tapos may isda rin pong mga yung tawag dito, salmonete. Yan po ay masarap na ipaksiw, itong isdang salmonete. Ayan, salmonete, no? Magkano mga kilo po, nanay? Ito, 140, malakapas. Ayan, yung mga presyo. Sapsap po. Ito, 120, 120. so napakamura, no? Yan po yung masarap na mga pangatin na inyo pong maluluto. Kalamansi, tapya. 100 pesos sa mga gulyasan natin dito. Magkano ngayon ng per kilo? 140, so mababa po yung per kilo ng mga cream dory, no? Sa katawan po, 100 pesos na kilo. Ay, 100 pesos. Yung isdang ome, shout out, Boss Ed Pompak. Ayan po yung mga presyo ng pusit, kalawang. 50 pesos. Amin, no? Magkano? Sandal na, boss. Sandal. Magkano po tupok, nay? Yan po yung mga nila, no? Dami. 100, nay? Daming tumpukan, no? 50 pesos. Itong marami po ay 100 pesos. Grabe, ang dami, no? So, ito po yung mga per kilo, 160. 130 po sa mga isdang tortilyo. So, yung mga 50 pesos na tumpukan ng mga tawilis. So, shout out po kay Espinosa, no? Shout out. So, mga salmon na isang magandang umaga po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market at sa panibago pong update, no. So Webes po ngayon, September 4, 2025 at update tayo sa kanilang mga latagan dito sa bayan ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So nakikita at napapansin natin yung pwesto ni Boy Tilapia, no. So pinagkakaguluhan din yung kanyang mga latag ng tilapia. At nandito tayo kay Boy Bangus. So update natin yung kanyang mga latag ng mga bangus dagupan. So nandito muna tayo sa mga prutasan. So yan po yung mga price update ng kanilang mga latag na prutas. At yung bangus ni Boy Bangus ay 160. Ito po yung presyo ng kada isang piraso. At meron din po siyang 130. At may tumpok 50 pesos at 270 na per kilo. So ito po yung mga latagan nila dito, no. Boss Mayeng, shout out sa iyo. Good morning. Mukhang wala kang gaanong latag ngayon, ha. Mukhang kakaunti ang bangus mo. Control muna. So control muna siya sa paglalatag ng kanyang mga bangus at paghahangot sa fish port, no? Boss Mayeng, salamat, ha. Thank you. Hindi maka-volume. So dito tayo kay Boy Tilapia. Kung pagkaguluhan yung kanyang tilapia, no? Boy Tilapia ng Malabon Fish Market. So sa mga oras na to ay possible po, wala po tayo nakikitang tubig dito sa Malabon Fish Market. Kaya lang po tayo nagkaroon ng baha dito kahapon dahil gawa ng pagkakabuhos ng ulan.
So passable na passable po ang ating mga motorista dito po sa kahabaan po ng Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. Per kilo ng kanyang mga tilapia Batangas ay 110 na per kilo. Good morning sa iyo, El. At wala na tayo ngayong baha na nakikita ngayon dito sa Malabon. So tuloy-tuloy na naman ang ating mga latagan. Ha? Ay, nigop mo na. So marami sa ating mga kababayan po ang namimili, no? Iyan po ay 260 na kilo. So shoutout ulit sa iyo. Ayan, salamat. Ayan, shoutout po, good morning po. So dito na tayo sa kahabaan ng Estrella at sa ating mga mai-update na kanilang mga latag ng mga seafood sa Malabon. Shoutout mo, Imoy. Magawa ka na ng presyo, ha. 50 pesos kada tabo. 50 lang. 50 pesos kada tabo ng mga tahong. At yung yellowfin, no? Yellowfin tuna po natin dito ay 190 per kilo. Shut up! Oh! Shoutout. So 190, no, na mga kilo ng yellowfin tuna. Kay Black Mamba tayo sa presyo ng kanyang yellowfin tuna, may 220 at meron din pong 180. Siya po si Boy Putik. Shoutout sa Boy Putik. Shut out kay Boy Puti. Boy Puti, shout out. Shut out kay Mata! Mata! Black Mamba. Ka Boy Putik. Bibili ako ng ilala. Kilala ka na ngayon sa Boy Putik. So ito yung mga presyo ng ating mga prutas na inyo pong mabibili sa bayan ng Malabon Fish Market sa kahabaan po ng Latagan. Ayan po yung mga presyo. Ang milon po natin ay 85 pesos kada isang peraso. At ang mga kilo ng talong, ayan po, 60 pesos per kilo, 80 pesos sa mga ampalaya. Yan po yung mga presyo ng gulay at prutas. Puro alimasag, no? Yung latag. Torsilyo at mga isdang tawili. So nandito na po tayo sa bandang gitna sa mga latagan po nila ng mga sariwang isda at mga malabanos. Magkano na kilo, te? 260. So presyo ay 260 sa mga latag po dito ng isdang torsilyo. So dito ang kilo ng mga tahong natin ay 50 pesos. 50 kilos, bumaba. 50 pesos na per kilo. Kahapon grabe yung baha, no? Kaya ngayong kahabaan. Traffic ka sa nabulo sa kabaha pa. Shout out po. Good morning. Ayan, shout out. Ayaw talaga. Ayaw pa ko eh. Ayaw. Good morning po. Good morning. So yan po yung presyo. At ito po ay 100 pesos na kada lata, no? Na mga talaba. At dito tayo sa mga presyo naman ng mga hipon. Magkano hipon mo ngayon? 300 pesos na per kilo ng hipon, no? Shoutout sa mga tropa ko. Ayun. Nirarayuma na. Shout out. Nirayuma na, no? Mga matatanda na kami. Bata biglang tumanda. Ano, bigyan mo nga sa Ayan, yung mga presyo ng mga tumpukan po ng 10 pesos na mabibili po ng kalamansi at mga sili. So ito mga balsa galunggong, salmon na lokal at yellowfin tuna. At yung mga tilapia at mga perpiraso ng bentahan po dito ng Bangus Dagupan. Good morning po, Kuya Ricky. Update lang natin yung mga presyo ng iyong mga paninda. So isang piraso, may mabibili po kayo dito mga Bangus Dagupan, no?
Simula sa 80 pesos hanggang sa 200 pesos na isang piraso. So yan po yung mga presyo. At yung mga tilapia natin na Pampanga. 130 Okay, 130 na per kilo. Sa mga pandaing, Kuya Ricky, 150. 150 sa per kilo. Eh yung pinaka ano nang bangus, ayun 280 po sa per kilo ng mga bangus dagupan po natin dito, no? Tapos ito, 160. 160 po sa per kilo ng mga pink salmon head. So yan po yung mga presyo na ating pong in-update dito sa pwesto ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, salamat po. 50 pesos sa mga gulay po. Yan po yung mga talong natin dito. 50 pesos. Good morning po. So, 50 pesos. 100 pesos na per kilo ng mga kamatis. 50 pesos kalahating kilo. So, yan po yung mga price update po na ating pong ina-update dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So, pababa na tayo at ang mga natagan po dito ng kanilang mga pwestuhan, no? So, mga hipon at mga hasa-hasa alumahan. Good morning, Lodi. So, dito yung mga tilapia nila na bentahan ay tumpukan. 100 pesos lang po yan. Tumpukan po ng tilapia ang Batangas. 270 kilo. Yes, Boss Dando. Ayun, 270 per kilo po dito ng mga hipon. Good morning po. Baka naman piso lang. So, 270 per kilo. At dito tayo sa mga bentahan ng alumahan nila. Tapos mga hasa-hasa. Magkano sa hasa-hasa? 260, bossing. Pakita mo yung mukha. May titinda. Sila yan, Boss 260 Lando. sa per kilo. Sa alumahan ng malalaki? 220. 220. So, yan po yung price update po natin dito, no, sa kanilang mga latag. At meron din po 330 na per kilo ng mga hipon. Shoutout sa pamilya ko. Kahit pa ako. Ayun, shout out. Tapos 130 sa mga Boss, na yung laptop. tilapia Batangas. 120 at 130 po yung mga per kilohan dito po ng mga tilapia Batangas. So maraming latag tayo nakita ngayon, no, dito sa Malabon. Tapos ito po yung mga paninda ni Nanay na sari-sari, may malakapas, tapsap, so halo-halo, no. Tapos may isda rin pong mga ano yung tawag dito, salmonete. Yan po ay masarap na ipaksiw, itong isdang salmonete. Ayan, salmonete, no? Magkano mga kilo po, Nanay? Ito, 140, malakapas. Ayan, yung mga presyo. Sap-sap po. Ito, 120. 120, so napakamura, no? Yan po yung masarap na mga pangatin na inyo pong maluluto. Kalamansi, kamatis, no? Mga pangatin pong isdang sariwa na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, mga salmonete. So, dito 280, no, na kilo ng hipon. Nay, salamat po, Nay, ha. Thank you po. So, malalaking hipon. Shoutout, Boss Maki. 320 per kilo ng hipon. Tapos 80 pesos sa mga tilapia. 100 pesos sa mga gulyasan natin dito. Shoutout po, good morning. Kaway naman po, ayun. Ay, good morning. Puro shoutout tayo ngayon. So, shoutout, Boss Maki. Good morning, boss. Good morning. Mamili na kayo kung ano gusto nyo. Laban lang tayo, buti wala nang baha. Wala, kahapon binigla tayo. Oo, binigla. Ulan lang yun, di ba? Hindi, mga barado yung mga drainage niya, kaya ano. Hindi gila ako kahapon, ano ba? Kaya ka bumaba ka rin dun eh. So yan po yung price update ni Boss Maki rito ng kanyang mga latag ng isda sa bayan po ng Malabon Fish Market. Boss Maki, salamat ha, thank you. Thank you. Dito yung mga malalaking tilapia yung Batangas po ay 110 per kilo at 100 pesos. So may cream dory. Ate Pat, shout out. Magkano ngayon ng per kilo? 140. So mababa po yung per kilo ng mga cream dory, no? Sa katawan po. Pero may yung ini-interview mo. Mm-hmm. So
So, yan po, no? Yan, ganda. Oh. Ito. Oh, 110 lang, oh. 100 lang, oh. Mga kababayan, oh. 100 lang, oh. So, ayan po yung update natin sa mga latag ni Ate Pat dito sa Malabon Fish Market. Dito yung mga latag dito ni Ate Potpot. Ito po yung mga hipon niya, oh. Tapos yung mga bangus po natin dito, kada isang pirasa po ay 140 at may yellow pinto na rin po. Ito po yung hipon. Ito ang ganda ng hipon natin, mga malalaki na, no? Hipon natin, no? 120 na lang. Ito 120? 320? 320. Kala ko 120. Yun lang si Ate Pat, eh. Ito po ay 320 na per kilo ng hipon. So dito tayo sa mga latagan pa. Ito yung mga sapsap. 100 pesos na kilo. Geng geng, shout out. Tumpukan po ay 100 pesos sa mga dalagang bukid. Tapos ito po yung mga presyo ng isda nila ng mga bigit. Tumalong pa ang gulyasan. So ang presyo ng gulyasan, yan 90 pesos na kilo, no? 100 pesos po sa mga tinatawag nilang maya-maya. At ang ulo po ay tumpok 100 pesos. Tapos ang hipon ay 100 pesos tumpok, 340 sa mga per kilo. So yan po yung update natin sa Malabon Fish Market. At yung mga tawilis po dito ay mga tinumpok. 60 pesos na lang po ang kilo. Tapos ang tumpukan po ay 50 pesos. Isdang tawilis. Tumpukan din po ng mga dalagang bukid ay 100 pesos. Yan po yung presyo ng tuna. At mga tumpukan po dito ay 100 pesos. Yung isdang ome, shout out, boss it pompak. Tapos sa mga kilo ay 100 pesos sa mga isdang loro. At yung bagsat natin ay 150 ang kilo. Pusit kalawang natin dito ay 160 per kilo at meron din pong 180, no? Shout out sa iyo, boss. Yep. Shout out, Boss Lando, Lasinggero. Ayan po yung mga presyo ng pusit kalawang. Ito muna ako. Shout out, Tinong. Magkano kilo, Boss Brian? 300 pesos na mga per kilo ng hipon at mga bangus pandaing. Magkano presyo nito? Dalawa 150. O, dalawa 150. Sandaan po ang kada isang tumpok. Magkano yung hipon mo, Lodi? 300, boss. 300 pesos sa per kilo ng hipon. Quality. Tapos mga yellowfin tuna ay 160 na per kilo. So shout out sa mga mamimili po natin dito sa Malabon Fish Market. Tuloy pa natin yung ating update sa kanilang mga latag na ating pong mabibili o ating mapipili, no? So tumpukan 100 pesos sa mga bangus pandaing. At dito po yung mga kilo ng mga pusit kalawang po natin ay 200 pesos. Kasi kwenta. Tapos tumpukan po ng mga tamban, no, na masarap ipaksi o inihaw. Iyan po ay 50 pesos. Chapeta, 50 pesos. Tumpok, murang-mura. At tikit, tumpok, 50 pesos. 320 sa mga
kilo, no, ng mga hipon. At yung mga tumpukan po dito ng mga isdang tiyabeta. Ayan. Ang Jabita, ibang bansa. Ayan, mga bilong-bilong na mabibili po rito. Klaro ang Jabita. Dami, no? Sa Manila, Magkano? Sandaan na po, sandaan. Abot nila, Jabita. Iyan po ay 100 pesos. Yung kontrata ng Jabita, tigandawan. Ibang bansa. Tapos mga galunggong. Bossing, magkano na ngayong kilo? 260 pa rin po yung mga per kilo po dito ng mga isdang galunggong. So ayan po yung mga presyo, no? Mga alumahan, mga tumpukan. So mga pangmasang presyo na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Sandaan mo, Sing. Magkano kilo galong puputin? Boss, lahat to. Okay, shoutout po, good morning po, shoutout. 260 po ang per kilo ng galunggong. Shoutout po, magandang umaga po. Salamat po. Ayun, shoutout po sa mga taga-Tondo. Shoutout. Thank you. God bless po, ingat po. So, tumpukan po, ayan, kay nanay. Magkano po tumpok, nay? Yan po yung mga ano nila, no? Dami. 100, nay? Daming tumpukan, no? 50 pesos. Itong marami po ay 100 pesos. So, may 50 pesos pa tayo ng mga isdang tumpukan, no? Ayan, dami. At makakapag-enjoy na ang iyong pamilya sa mga sapsap natin, no? Ang masang mga presyo. Ayan, dami rin po mga 50 pesos na tumpok ni nanay dito. May jabeta, kapak, so may sari-sari din po, no? 50 pesos lang po yan na inyong mabibili. Ayan, no? Mga pangating isda, mga kabasi naman po, 50 pesos din po na tumpukan. At mga tawilis po natin, 50 pesos. Ganyang kadami po yung bigayan po ng 50 pesos sa Malabon Fish Market. Grabe, ang dami, no? So, ito po yung mga per kilo, 160. 130 po sa mga isdang tortilyo. Magkano presyo, pre? Magkano yellowfin mo? 160 lang yan, pre. 150? 160. 160 per kilo ng mga isdang yellowfin tuna. At meron din po mga tumpukan, mga tawilis. 50 pesos po. So, shout out po, bossing. Good morning po. Shout out. Ayun. Salamat po, salamat po. So, yung mga 50 pesos na tumpukan ng mga tawilis. So, shout out po kay Espinosa, no? Shout out. So, mga salmon na bangus. Ito pa yung mga salmon na lokal. At mga dalagang bukid. Magkano kilo, bossing? 200 ang per kilo sa mga salmon na lokal. Sa dalagang bukid. 250 ang kilo. Yan po yung mga presyo ng mga dalagang bukid. At dito tayo sa mga bisugo na madalang natin ma-update. Ito yan. Eh dito, bossing, magkano? Ganda ng bisugo nila. Pamaxi. Tres? Yes. Ayun, 300 na per kilo. Tapos tortillo natin ay 140. Ito, mga dorado. Tapos samaral, no? So dito yung mga bangus ni Ate Pam. Ito yan, no? Ate Pam, magkano kilo mo ng bangus? 150. So 150 po yung presyo, ha, na ano, may labi-lab yung mga bangus pandaing niya rito sa halagang 150 na per kilo. Ayan, no? Masarap po talaga sa paksiw. Ganyan kalalaking 150 po, no, sa mga per kilo. Tapos dito tayo sa mga latag pa ng mga bangus. 170. 170 po yung mga tumpok. 3 piraso.
So yan po yung mga price update po natin sa kanilang mga latag na mga bangus na pandaing. Alright, so shout out sa ating mga OFW na naghahanap po sa ibang bansa at sa mga kababayan po natin na tumarayo sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga laging pumupunta dito sa bayan ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga timburaotan dyan, shout out po sa inyong lahat. At tayo ay nakakapag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.